Para naman doon sa mga bookkeeper, gusto ko hong ibigyan kayo ng isang analogy. Ayan. Ito po yung nangyari sa buhay ko. Kasi kung hindi ako nagbago, definitely, naghihirap pa rin ako. Ang tawag sa akin, pulubing bookkeeper. Tiglilimandaang bookkeeper. Imagine mo, 500. So, ituturo ko sa inyo ngayon para tumaas ho yung 500, at least maging 1,000. Pero ang mga bookkeepers, so, dapat ho, at least, ang professional fee ho ninyo, 10,000, isang kliyente, isang buwan. Yan po ang pinakamababang babayaran dapat ng mga taxpayers sa mga bookkeeper. Pero kung wala kayong value na maibibigay sa inyong kliyente, eh tama siguro yung 500. Malaki pa nga yun eh. Diba? Malaki pa yung 500. Kung wala kang ginagawa, binibigyan ka 500 every month. Eh, para kang nasa PPPPP. Okay? So, ikumpara natin yung bookkeeper sa isang IT. Ayan. Ito IT is information technology. Ayan. So, yung information technology programmer, eh, nung araw, panahon ko, ang pinag-aaralan, COBOL. COBOL programming. Okay? So, mga kasing edad ko, COBOL yan. Eh, ngayon, nagkaroon na ng PHP, C++, ang dami na. Ang dami ng klase ng programming language. Kung yung isang COBOL programmer na nag-graduate noong 1980s, hindi niya pag-aaralan yung mga bagong programming language. May programming language sa iPhone, may programming language sa Android. Ano mangyayari sa kanya? Meron pa kaya sa kanya na bibili ng COBOL programming? 'Di ba? So, maiiwanan siya ng panahon. Kasi irrelevant na siya sa modern time. Yung alam niya ay yung natutunan niya sa eskwela ay hindi na applicable. Ganon din po kaming mga bookkeeper. Ayan. Yung standards and principle na natutunan namin sa eskwela ay hanggang eskwela na lang. Hanggang eskwela lang. For the sake na tinuruan ka ng analysis, tinuruan ka ng critical thinking, okay yon. Pero yung approaches, yung changes in technology, napaka-dynamic ng taxation, wala na eh. Wala. So, ano mangyayari sa'yo kung wala kang improvement bilang bookkeeper? Walang kukuha sa'yo. Wala. Kasi ang tingin sa'yo, hindi na asset. Liability ka. 'Di ba? Tingnan mo yung cellphone mo. Asset ba 'to? Maraming tumitingin ito, asset. Hindi po, liability 'yan. Liability ang isang cellphone. Pag kumuha ka ng isang cellphone, buwan-buwan may babayaran ka. Eh, di kailangan mo magtrabaho. Mayat maya, kailangan mong tingnan. Baka may nag-text. Baka mayroong bagong TikTok. Baka may bago sa Facebook. Tapos, kailangan mo rin siyang isaksak sa kuryente. Eh, di gumastos ka sa kuryente. So, alipin ka ng cellphone because yung cellphone nag-create ng numerous obligations sa'yo. Ganun ho yung problem. Kapag hindi ninyo ina-identify kung kayo po ay asset o liability. So, ang tingin sa atin ng mga taxpayer sa buong Pilipinas, tayong mga bookkeeper, liability tayo eh. Why? Hindi tayo nag-improve. Naging stagnant tayo. So, isa pang example, mga ka-taxpayer kung minamahal, kayong mga taxpayer, mag-isip din kayo sa mga bookkeeper na hawak ko ninyo. Ang bookkeeper ay mahalin tulad din ho natin sa isang doktor. Okay? So, yung doktor, graduate ng 1980. For example, siyempre, yung mga technology noong 1980, hindi pwedeng gamitin ngayong year 2023. Eh, noong 1980, walang MRI. Diba? Walang CT scan. So, hula-hula kung ano sakit mo. So ngayon, nagkaroon ng MRI, nagkaroon ng CT scan. Eh, sino ba nakakaalam ng MRI tsaka CT scan sa mga doktor nung 19... Wala! Ano kailangan gawin ng doktor para matutunan nila yung MRI at tsaka CT scan yan? Eh, di kailangan nilang pag-aralan. Napag-aralan ba nila sa university? Napag-aralan ba nila sa college? Hindi. So, therefore, yung pag-aaral ba nila ngayon at ang pag-aaral nila nung sila ay nasa university, alin doon ang relevant ngayon? Diba ang relevant ngayon yung pag-aaral nila sa CT scan at pag-aaral nila ng MRI? So, yung napag-aralan nila sa, thank you very much, Mr. University. Thank you very much, Miss Colleges. Diba? Isasantabi nila. Ganun po eh. O ngayon, tayong mga bookkeeper, hindi ba kayo nagtataka? Yung pinag-aralan nating Generally Accepted Accounting Principle at saka yung General Philippine Financial Reporting Standard, hindi nagbabago. 1940s, ganun na siya. Year 2023, ganun pa rin. Naging stagnant, sir. Naging stagnant. So, kung magiging stagnant yun, anong value ang maidadagdag mo sa mga taxpayers? Wala. Actually, liability nga tayo mga bookkeeper sa tingin ng mga taxpayer. Eh. So, kung liability tayo, ano tingin ng taxpayer sa atin? At anong dapat nating baguhin sa ating mga sarili? Mga bookkeepers, kinakausap ko kayo. Simple lang, ikumpara natin yung situation natin sa tubig. Okay? Mahalin tulad natin yung sarili natin sa isang flowing water. So, ibig sabihin ng flowing water, ayan, makikita nyo sa ano natin, nagpo-flow siya hanggang doon. At stagnant water, ayan, nasa timbalang siya, hindi siya gumagalaw. So, yung ginagamit nating standards and principles, eh, stagnant, nandito lang. Yung tax laws, ayan, tumatakbo siya, dynamic. Okay. Kung stagnant ka, nagke-create ka ng kitikite. Ano nangyayari sa kitikite? Magiging, ano yan, langaw sasabihin ko, hindi, magiging lamok. Ay, ano ba dala ng lamok? Sakit. Yung principle and standard, malinis yan eh. Malinis. Nagsimula yan na malinis na tubig. Pero sa hindi niya paggalaw, yung pagiging stagnant niya, unti-unti siyang nagiging maduming tubig sa paglipas ng panahon. Ayan. Ayusin ko lang tong aking tawag nito, camera. So, since marumi siyang tubig, nakapang-aakit siya ng mga invaders. Katulad ng lamok. Nangingitlog yung lamok dun sa stagnant water. Wala namang lamok na nangingitlog dun sa flowing water. Wala eh. So, kung ikaw ay stagnant water, pangingitlogan ka ng masasamang elemento. At the end of the day, gagamitin ka ng masamang elemento sa graft and corruption. O, gusto mo ba yan? Tapos, may mga nakikita akong mga bookkeepers, mga malalaking auditing firms, yung graft and corruption, pinamamana nila sa kanilang mga business partners. Pinamamana nila sa mga bagong tao. Pinamamana nila sa mga kliyente nila. Pinamamana nila sa pamilya nila. Napakasakit ang naidudulot ng isang stagnant water. Sana naman yung mga kinakausap nating bookkeeper dito, maging open ng mind. Ha? At pag-aralan yung taxation. Kasi napakalaking oportunidad ang binibigay ng taxation sa mga taong nag-aaral ng taxation. Law creates opportunity, law creates income, law creates wealth. Kung sino lang yung nakakaalam ng batas, siya lang yung makakaalam ng opportunity, makaka-create ng income sa sarili niya, at makakapag-accumulate ng wealth. So, ang ino-offer ko sa inyong lahat, mga minamahal kong bookkeeper, mag-aral tayo ng tax bookkeeping for BIR compliance. Okay? Ito po ay available, yung PDF copy nito, sa description ng aking YouTube. Ayan. Andiyan ho yung syllabus at ituturo ko sa inyo paano natin mako-comply yung pong requirement ng BIR na readily and accurately yung taxes na maisusulat sa libro ng mga taxpayers. So that yung mga taxpayer po ay hindi naman sila aagam-agam at hindi yung isang paa nila nandoon ho sa alanganin at yung isang paa nila nandoon ho sa tax laws. Eh, delikado ho yun. Kailangan lang ho tayong mamili ng isa. So, ang recommendation ko, eh, piliin ho ninyo kung saan hindi kayo makakaroon ho ng additional obligations at hindi ho kayo mapapahamak at malulubog ho kayo sa malalim na ocean. Okay? So, may mga nag-ano po sa akin, kasama ho sa ating explanation sa araw na to,